pinapagawa kong bahay, guys. Siguro hopefully na sana this year matapos na natin siya. Kasi under reconstruction pa din siya. Finishing, and sa harap yung terrace sa harap or yung balcony sa harap, yun yung pinapaayos ko pa para ang paggawa ng nito ng installation ng electric matapos na din hanggang harap. Nakakatuwa lang, guys, kasi sa pagsisikap, sa pupursige natin, paunti-unti nating natutupad ang ating mga pangarap about sa ating dream house. Yan. Yung pala nun, yung design nun, siguro masabi ko nung bata kasi ako, ganun yung bahay namin. Kaya lang, ang pagkakaiba lang kasi nung bahay namin before, may may silong. Yung silong, alam mo yung mga lumang ng bahay dati na may silong, diba? Pero kasi yung pag-akyat at pagpasok sa loob at pag-akyat ng hagdan, tas parang may terrace din yung loob, yung open siya, hindi siya yung parang taas, diba? Tas hagdan, tas parang kulog, hindi siya. Pag-akyat mo ng hagdan, siya, parang may terrace din siya, may pathway din siya na nadaanan doon sa mga kwarto. Parang ganun kasi yung gusto ko, yung parang hindi siya masikip tingnan. Parang kasi yung pag maraming kwarto, parang hindi na ako makahinga. Bali yung bahay ko up and down, isang kwarto sa baba, sala, tsaka kusina. Nasa taas, 2 kwarto lang. Ayun. And hopefully, guys, this year matapos ko na din siya. At excited na din ako. Sana pag-uwi ko tapos na rin siya. Siguro sana yun lang yung pinipray ko, na sana bigyan pa tayo ng lakas at ng mapatapos natin yung bahay, lalo na ngayon sa nangyayari. Pero think positive lang para mapatapos natin yung ating dream house yan, guys. Thank you so much ulit sa panonood ng aking mga video. At nagpapasalamat din ako sa inyo, guys, sa aking mga friendship na lagi nakasuporta sa akin. Thank you very much. Ayun. Ito ngayon, guys, papasilip ko sa inyo ulit yung karugtong ng part 1, part 2. Ito ngayon yung part 3 ng aking pinagagawang bahay sa probinsya namin sa Bicol. Ayan, guys. Ito na, guys, ha.
guys, napakita ko na naman sa inyo ang aking dream house na pinagagawa. Ayan, nakita nyo din naman kung paano at kung ano pa lang ang nagagawa. Pero excited na po ako na sana matapos na siya this coming year. Magsisikapan ko pong matapos yun kasi para makauwi na din sa Pinas, makapag-settle na din sa Pilipinas. Yun lang talaga yung pangarap ko pag natapos yun at magkaroon ng konting negosyo. Siguro doon na ako mag-stay sa Pilipinas. And guys, thank you very much sa walang sawang pagkasuporta sa aking channel, guys. Thank you so much. Huwag kalilimutang mag-like and subscribe sa aking channel, guys. Thank you so much for supporting me on my YouTube channel, guys. Marami pong salamat sa aking mga mahal DGM, sa inyong friendship sa akin din sa Team Creators. Thank you very much. Thank you very much, guys. Alam niyo na yung kung sino kayo. Hindi ko na iisa-isahin. Thank you very much din sa inyong lahat. At sa aking bagong mga kakilalang friendship na good Samaritan, ayan, ang Team Tamsak Sweden, ayan, thank you very much also sa suporta niyo sa akin at salamat din sa bagong friendship natin sa pagkakakilala natin, guys. Ayan, maraming salamat, guys, sa inyong lahat sa walang sawang pagsusuporta sa akin. Masaya ako kahit ganito na andito na ako lagi sa loob ng bahay, naka-stay kasi alam niyo na, diba, ngayon. But papasalamat ako sa inyo sa pagtitiwala, sobrang pagtitiwala nyo at patuloy nyo pa rin pinapanood ang aking video kahit ganun lang, guys. Thank you very much. And guys, siguro dito tatapusin na natin itong video na to kasi next na naman kung ano naman ang maging update sa akin doon sa Pilipinas, kung ano naman ang ipapakita nila sa akin. Siguro i-update ko din ulit kayo bawat nagagawa. I-update ko din kayo para ako kasi gusto ko maka-inspire din lang ng tao na gaya ko, ng mga OFW na syempre ang tagal-tagal na rin dito sa ibang bansa. Syempre nangangarap din mag-for good na sa Pilipinas, so magkaroon ng bahay at mag-for good na din sa Pilipinas at magkaroon ng mumunting negosyo. Siguro konting tiyaga, konting sipag para makamit natin ating mga pangarap sa buhay. Yun lang yung siguro ang aking ma-share sa inyo. Tsaka siguro kasi ako yung tao na matibid, kaya siguro din sa loob ng ilang taon nakapagpagawa din ako ng ganyan. Siguro yun nga, kasi ako talaga yung tao din na hindi pala gastos, hindi materialistic na tao. Pero gusto ko yung pangarap ko na gusto kong magawa, yung gagawin at gagawin ko talaga siya, guys. Kasi parang achievement ko na din yun sa sarili ko sa pagsisikap natin. Siyempre tayo mga OFW, diba? Ang pera lumalabas lang, ang bilis-bilis lang lumabas sa atin ng pera kasi may trabaho tayo. But pagdating ng araw, pag wala ka na dito sa ibang bansa at isip mo, ay wala pala akong naipundar, diba? Napakasakit sa atin nun, guys. Kaya higpit sinturon, ika nga. Yan, para matupad natin ang ating mga pangarap. Ayun, guys. Siguro, tatapusin ko na itong video to. Dito na lang at maraming salamat. Guys, bye-bye. Until next time. See you, guys.